So hello guys and welcome back to my YouTube channel, and it's been a while. It's me again, Gino Mendoza. And for today's video guys, another reaction video na naman ang ating gagawin dito sa idol natin na si Boy Tapang. So hinanap ko sa kanyang YouTube channel ang pinaka most viewed na video niya, which is yan ang gagawin nating reaction ngayong araw na to. So nakita ko na meron siyang 5.3 million views at in-upload siya last January 2021. So bago pa lang to ha. Meron pa lang siyang 6 months na naka-upload sa kanyang YouTube channel. Pero meron na agad siyang 5.3 million views. So again guys, bago tayo magsimula sa aking reaction video dito sa idol nating si Boy Tapang, i-shoutout muna natin lahat ng supporters ni Boy Tapang dyan. Shoutout sa inyong lahat. And again guys, if you're not yet subscribed to my YouTube channel, please don't forget to subscribe dyan sa red button na nandyan sa baba. At i-click mo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking next uploads. So again guys, without any further ado, let's get started. Yo, so what's up guys? Boy Tapang is back at wala ng intro. Simulan natin to. Ginagalit nyo ako. Eto naman katapang. May panibagong challenge na naman tayo ngayon. Kasi maraming nagme-mention sa akin sa Facebook nito. Ayan o. Ayan. Ito yung challenge natin ngayon. Mukbang, saging na mapakla, mapait, o ma-upload. Okay guys, paalala lang po sa mga nanonood ng video na ito, na video ni Boy Tapang. Huwag po nating gagayahin. Pawang si Boy Tapang lang po ang nakakagawa nito. Siyempre, hindi natin alam kung ano ang pwede nating makuha or anong pwedeng mangyari sa atin kung gagayahin natin itong ginagawa ni Boy Tapang sa mga videos niya. So, si Boy Tapang lang ang nakakagawa nito at so far wala namang nangyayaring masama sa kanya. Kaya salute sa'yo, Boy Tapang, napakagaling mo talaga. So, ituloy na natin yung video. Iwan ko anong tawag dyan. Basta hindi to yung saging na niluluto. Ayan, meron tayong sili. Ayan. Ayan. Ayan, sili. Oh no! Ayan. Tapos dilitikin na naman. Ayan, siyempre, durugin muna natin. Wow. Ayan. Di ba mapagla yung yung saging na hilaw? Kaya nga, Piling na buyo kaya. So ayan mga katapang, meron tayong asin. Lagyan natin ng asin. Tapos yung Ayan. Asin. Parang ang sarap. Ayan. Ang mahalat. Ayan. Ang gigila ko sa nagre-request nito. Ayan. Pakita mo rito. Ayan. Wah! Hilaw. Na mapakla. Na may sili. Na may Ayan. Siyempre, lagyan itang limonsito. Ayan mga katapang. Wala lang ng kalamansi. Ayan. Wow! Ayan. So, maanghang na maalat. Asin. Iba talaga sa mga trip ni Boy. Aslum. Ayan. Ayan, may isa pa tira. Ubusin natin to. Tingnan natin kung anong lasa niyan, kung anong magiging reaction. Ayan. Ayan. Hindi ko kayang kainin yan. Hindi ako Lagyan mo natin ng asin ng nagkulang yung asin. Ayan. Pero kumakain naman din pero hindi ganyan siguro na ganyan ginawa ni Boy Tapang. Kaya nasa Boy Tapang sila. Ayan. Siguro makakapit sa munggang hilaw. Ayan. Lipat natin sa ibang lalagyan. Ayan.
Kumuha siya ng dahon ng saging. Sinalin niya. Grabe, sinong labuyo. Ito. So ayan mga katapang, so bago tayo simulan, gusto ko lang i-fix ang YouTube channel na to, Scooby-Doo TV. Ayan, maraming salamat sa pagtulong mo sa mga kababayan natin. Ingat ka dyan sa ibang planeta. Lalo na ngayon may pandemya pa rin, bagong sakit na kumakalat. Ingat ka dyan. Ayan, subscribe ko sa YouTube channel niya. So itaas mo na natin, nanggigigil na ako. Ayan o. Nanggigigil na naman daw siya. Uy, tapos lagi ka na nanggigigil. Ayan. Parang ginawa niya mangga yung saging na guys, comment down below kung pwede kainin niya. Masarap siya mga katapang. First time ko lang kumain ito, hilaw na saging. Sayang, ngawag. Di ba yung mapait? Ayan. Parang yung saging ni Boy tapos na kinakain. Masarap siya. Saging na ano, yung maliliit na pag nahihintay sa tamis. Ang sarap. Ayan. Masarap. Kakaiba ka talaga, Boy Tapang. Grabe, sarap na ito mga katapang. Maraming salamat nga pala sa challenge nito. Ang sarap. Ano tong crunchy? Grabe, ang sarap. Ayan. Kayo ba guys, kayo mo kumain ng ano, ng ganyang klase ng saging? Saging na ilaw, malutong. Ayan. Ayan mga katapang. Grabe. Ang sarap. Grabe, sarap pa ng saging na tawag dito. Sa amin, lakatan. Ayun, sa Bisaya. saging na lakatan. Masarap siya. Akala ko, luto lang pwede kainin to. Aw, hinog. Ayan. Parang lutong. Ang sarap. Grabe sarap mga katapang. The best. Shout out sa mga lahat ng mga solid subscriber dyan ha, sa mga silent subscribers, sa mga silent supporters. Maraming salamat sa inyong lahat. Road to 500 subscriber na tayo. Yan. Ayan. Mukbang. Laban ako sa lasa. Nakakadalawa pa lang siya. Nakakadalawa pa lang siya na Ang saging. sarap. So yan lang muna mga katapang. Grabe ang sarap.
Sa mga solid subscriber ko dyan, maraming salamat. Siyempre sa mga bashers ko dyan, I love you. Brr! naman. So ayun guys, napanood na natin ang pagmumukbang ni Boy Tapang ng saging na hilaw na lakatan with matching sile, dinikdik na sile na may kalamansi and may asin. So hindi ko alam kung anong lasa ng kinakain niya, pero napanood naman natin na sobrang lutong ng kinakain niya, parang ang sarap tikman. Pero kung ako yung kakain nung ganun, na hindi ko alam kung kaya kong kainin, pero gusto kong itry. So sa mga nanonood ngayon dito sa aking reaction video, so comment down below kung kaya nyo rin kumain ng ganyang klaseng saging na hilaw na isasawsaw mo sa maanghang na may asin, na may sili, na may lemon or may kalamansi. So ayun guys, so bilib na bilib talaga ako dito kay Boy Tapang. Ang galing niyang kumain ng kung ano-ano. So sa susunod kayang video na mahahanap natin dito sa YouTube channel niya, tingnan natin kung ano pa pwede natin gawin ng reaction video. Gusto natin gawa ng reaction dito kay Idol Boy Tapang, please comment down below. At sa lahat po ng supporters ni Boy Tapang, maraming salamat po sa pagsuporta sa kanya. At sana po, support nyo rin po ang aking YouTube channel. So, yun lang. I hope na nag-enjoy kayo sa aking reaction video, and for those who not yet subscribed to my YouTube channel, please don't forget to subscribe and click the notification bell dyan sa ating subscribe button para lagi kayong updated sa aking next upload. So ayun guys, so thank you for watching and salute!